Hello guys, it's me, Pinano, and this is another video about halaman naman po tayo. Ay papakita ko lang po sa inyo kung ano po yung mga indoors na halaman dito at saka yung mga panlabas, outdoors na plant. Ito po, makikita nyo po, this is a local store na makikita malapit dito sa aming tinitirahan. Usually yung mga tindahan po, meron din po silang mga plant na binibinta. Hindi nga lang po madaming mapagpipilian, pero meron po sila. Mostly po makikita nyo po yung mga orchids. Yan yung price, 149 crowns. Ita times 5.23 kasi yun ang palitan dito. So, yun na yung price. Ayan yung grain na yan. Yan magaganda yan sa loob ng bahay. And then guys, pumunta ako sa meron silang yung parang alam mo yung meron silang pwede silang magbinta, alam ba, sa isang park lot ganyan. Meron doon na nagbibinta po sila ng mga halaman, mga gulay ganyan. So, marami din po silang mapagpipilian doon. At ito po, ang binibenta po dito is more on seasonal na halaman. Since po na medyo malamig na dito, is ito yung mga halaman na kaya niya yung malamig yung weather. So ito po yung mga bulaklak na ito. Hindi ko po alam yung mga pangalan ng bulaklak na to. Ayan, daming ganda ng mga kulay. Hindi ko alam kung anong plant yan. Ayan, since this season ay makikita niyo mga pumpkins. Ayan, itong flower na to ay hindi ko lang alam kung mayroon sa Pilipinas. Alam ko mayroon, pero ito po yung giant, malaki po yan siya, kaya parang nakalagay siya sa isang plastic na malaki kasi pag tinanggal yan sobrang ano niya, labong yung kanyang Presyo. Ayan, makikita niyo po. I will show you guys. Ito po yung online. Meron po silang online na kung saan makikita yung ano yung mga bulaklak na binibinta nila. Pero pag bibili ka guys, pupunta ka sa actual na tindahan. Pero ito lang para meron ka lang idea. And this is yung mga halaman po na namumulaklak na indoors na halaman. Ito po yon yung nandito po sa Sweden. Yung mga pangalan po iba, siguro hindi, ewan ko bakit, parang hindi ko lang alam kung yung pangalan is international. Iisa sila mostly kasi ng mga halaman ng pangalan nila yung mga nasa Latin. Ayan yung rose, yung mga gabi-gabi, at yan po yun din yung mga, meron din sila yung mga seasonal. So, ito lang for this time, siguro po ito lang kasi, depende kasi sa season eh. So, kung it's sa summer season, so mga summer na ang meron sila. But since this is autumn, so kailangan din na kakayanin din in autumn. So, itong mga halaman na to guys, pwede mong indoors sa loob ng bahay mo. May kunti lang po siyang araw. Meron pa kasi mga halaman na kailangan
nakakasagap sila ng araw. Meron namang halaman na hindi kayang sobrang maliwanag, gusto lang doon sa medyo malilim lang. So iba-iba po. At ito naman po yung mga halaman po na hindi siya namumulaklak. Ayan, yan po yung mostly popular na halaman dito. Yung mga indoors na halaman. So minsan po meron din silang mga sale. Ayan, 50%. Ito medyo may mga kamahalan. Nakikita nyo pa na nasa 499, 419. Ganyan din kamahal yung mga halaman.